akin, notify. Hindi? Walang notification eh. Wala ba? Wala. Ay, ito. Okay na yan. Ayan, kanina pa pala tayo nakukuha. Hindi. I-try ko nga i-rotate. Kung okay siya. Angit. Baliktad mo. Ganyan lang, hindi tayo kuha. Hello, kain po tayo. Ako si Mr. Raon. Si Ate Ruby. Kain po tayo ng KFC. KFC na naman po pala. Tapos lang po kami nag-packing kasi. Kain po tayo. Pagdating ka dito. Kain po tayo. Pwede muna kami kain bago kumain. Binigyan niya po sa akin time sa stay na po mahal na sa kanyang part-time at kayo na rin po alam mo niyo naman binigyan siya ng pressure that always with their family Pilipinas na lang dito sa Kain na. Sa KFC, ano namin? Saan ba ito? Saan ba yun? Ito yung sa akin. Parang gusto. Ito chicken kay ate. Chicken na naman siya. Ayun ako. Yung kanin. Ako, mashed potato at saka diet siya ngayon. Mashed potato at saka ano ba ito? ano siya fresh Sandwich pa. Sandwich. Ito yung lunch namin. Kain tayo. gusto mong chicken? Ito pala yung sabi ko rin na lakad Potato. 今朝再去跑工嚟打波30分鐘，都覺得Sarap siya. Sarap siya ate. chicken.
Aba po, ayan sa mabuti ko may kalagayan. Ingat po lagi. Tayo sana nag-glass na kayo. Busog. Masarap siya ate. So, ano na, ano pala ba? May chicken, may lettuce, cucumber. Yung sauce niya. Yung sauce niya. Kaiba. Ano ba? Sa palagay mo ng sasya. Matamis siya na hindi naman oyster to eh. Pero may poison siya na Kasi ko, ikaw na, parang ano din. parang poison siya. Poison na. Poison sauce. Oh, Na nilas niya. Kasi yung poison sauce medyo matamis siya. Parang ganun. Hindi ka maka-umay. kasi ano siya, fresh, ano siya, di ba? Sandwich. Pero masarap lang yung may langhang. May pepper. Kunti lang yung pepper niya. Dapat may pepper din ng anghang. Eh, kasi yung iba ayaw mga Hello, sis Kenchian. Kain po tayo. Punta kami sa ABFC. Kumusta? Ay, lang na madalian. Kasi busy-busy hindi na makapag-upload. Ito na lang. Pasensya na mainit kasi nila kung sa restaurant sa ano, KFC. May music. Hindi ko masipiran. may music pa ang KFC. May pa tao. Kahit tayo, sabi kumain ka na sa Kenchian, lunch. Sabi yung lunch namin. Walang rice topping ngayon. Pero ano, may potato, mas potato with Anong nila mo muna? noodle. Ano nga, sasabi ko na ano, El Negra. Abangan mo yan. Ay, nila. Hindi maglalagay ko ng Negra din. Hindi maglalagay ko ng ano, El Negra. Pamayot mo pa. Ito yung mashed potato. May sauce siya. So, yun. Hindi ko nilagyan ng asin. First time sa history na may meron na itra na hinulod. Meron naman. Meron ba? May nakita kasi ako, Pinoy din. Hindi siya lagi, hindi siya nagluluto din siya. Parang chef din siya. Tatay yun. Kita ko siya. Kita ko lang. Pinangalan ko. Hindi sa Pinas. Kaya lang, wala siyang nilagyan ng mga ingredients. So, try ko na. Ako nang bahala ko nag-ilagay. Ang sarap yung noodles yung walang nilagay na ingredients. Ayun, nilagay na ingredients. Hindi nilagay kung ano yung description niya. Sa picture lang kita. Alam mo naman ako kung nakita ko yun. Ako naman gagayahin lahat. Yung bang may idea. Kasi once yung makita mo lang siya, parang meron ka ng idea. Kasi kung lang parang another version mo nung ano, ganun na style pero another version. Hindi ang ginagawa ko minsan. Kaya tignan mo, nilagyan ang dami anik-anik. Si Bossing naman, ako, napakawaw. Eh, paano naman na pagod na kanito lang. Kaya po tayo, dali mo ng live. Kasi nga, minsan maganda rin yung technique ng art. Siyempre, pagkaiba sa maraming decoration, parang tingin mo social na siya. Kaya nga, sabi nga nila, social naman, social lang. Simple lang, nagpan-try lang ako ng pork chop, nilagyan ko lang ng konting anik-anik, parang social. Wala ka restaurant, di ba? Kaya ganun na. Siyempre, ano lang, pero may decent, tigma, ano yung tignan. Ay lang sa akin, parang nila, ano naman, habang nag-uusapan namin po yung ano, yung lulutuin ko sa yung mga menu ng niluluto ko. Sabi
sarili ko naman po siguro. Kaya sabi ko, simple lang na niluluto ko pero lagyan mo lang ng konting arte-arte para yung social na siya para yung bang kakain. Inganyo. Yun, mainggan siya, attract niya siya sa tingin pa lang na attract mo siya kaya meron din siyang ano lang, masarap, parang masarap yun. Para extra points na rin yung Parang craving na siya doon nakikita. craving na siya. Kahit yung mga meron pa din na mga ano, na pitong isda, lagyan mo lang ng konting ensalada or yung mga kamatis na may decoration, slice mo siya, then lagyan mo ng mga ano, yun po. Take it for me. Isasyahan yung mga kakain. Kaya, Kilala mo siya, nag-stop na ganyan. eh, So, meron siguro din. Kilala niyo siya ng mga collaboration din. what ito naman kasi? Wala naman ako na stop na ano. So, ano lang pinili ko na ano, yun lang yun. Ako naman pag may mga yung mga spring ano yung mga pears pag nag-gift, binagyan ko ng konting yung lemon at saka asin, lemon or yung pang patis, okay na yun, ano na yun, dressing na yun. Kasi wala yung mangga ko na binili, nagawin ko ano yun, Ano yung gawin mo doon? basta, Surprise pa. surprise, pati yung watermelon na binili ko. Kaya pa-follow naman po ako sa page ko na iba ko naman ang enjoy. Lagi ko lang po sa magdun sa may ano ko sa yung page ko sa FB page. Salamat sis. Kinken siya. Init lagi dyan. Mag-live ulit ako mag-live ako mag-live. Habang nandito yung live ko, sana report ko ako lagi. Sabi yun, may kasi yung kitchen kasi yung exit ko. Oo nga. Hindi ko naman pwedeng patayin kasi pag hindi ko, pag kulinan yun, mainit sa ano, yung pag-amoy ko. Well, Kasi minsan kala ko may nag-grading. Yun pala yun. exhaust ng ano namin ng lutuan at saka lahat na yun. Pag hindi ko nan yun ako, mag-i-steam yung kusina ko. Kasi po yung mukha ko, mukhang naragasin. Pag-unbox kami kanina, kay ate ko, mainit kaya kami pagkatas ko. Ito lang po. Pagkita niyo yung totoong routine namin pag ganito. Pag Wala na yung pagod mga- ka, wala na yung voice. Wala na yung mga makeup po para mas makita yung all natural beauty. Yes. Kaya gusto naman ko nag-live ako ng mga video ko, nakita naman po, wala akong make-up kaya yun na ang mukha ko talaga. Natural. Natural. Nakita niyo akong pangit, ganun pa rin pangit. At yung social
Gagawa ako ng ensalada sa sunod, yung yung rice mo, sa ko sa yung rice paper na may kanin, then may lettuce. Talaga? Ano ba yun? Pwede. Yun ang lunch natin. Pwede. Kaya lang nasa ko anong maluto ko. Kasi mag-ending shoot ako dun eh. Kasi ko. Ayun, sabi ko, hindi rin kain-kain mo, nalaga tayo. Oo. Anong oras ba yung ano? Pero ako yung lunch. Kain ka muna. Nakakatawa naman yung kumakain mo dito. Babae at saka lalaki. Kasi parang ang ano dito, mga sila, ibang mga anak na ano sa tatay lang na sa tatay malaki. Parang sa alaga ko, mas ano sa tatay niya. Naglambing kasi sa nanay. Ako din. Si babae, nalalambing siya dun sa anak ng lalaki. Kahit na, dahil na ngayon na 17 years old na parang binibigyan niya. Hindi pag gano'n, binigising sa kwarto. Parang dati lang din naman. Ay, ano ba yan? 18, 17 years old lang. Next year, mag-18 na. Isa lang naman kasi ate. Oh, boys. Pero kahit na sana, yung katuloy na Ang gagawin mo lang. Ito, uwi. uwi. Ito sa bag. Minsan nakakalimutan. Isa nakakalimutan na. Pangkat, pag may kakain kayo sa labas, wait, katiyak kami. Alam mo ang Pinoy, mahilig sa Check out. take out at saka ketchup. Alam mo naman ang pinagkata niya. Kinukuha. Hindi naman ako. Pwede ba yun? Kasi binayaran mo naman ako sa kasi itapon nila, kukuha na lang. Ubusog na ako. Kami, yung mamaya po, maglalakad tayo. Sa mall. Paano talaga ako yun? Pambili mo. Dapat mag-workout na kasi. Lumalaki ang tiyan. Kasi naman, siya lang na kung lumalaki. Yan lang po. Pero dito po, hindi pa naman po, kaya mag-work ako sa next Kailan pa month. kaya next year na yan? Ito lang naman sa chan. Para next time, pag-sinsin na. Hindi, kaya naman. Kaya na ako. Kaya nga, lang yung ano, yung berry-berry yan. Kaya lumalabas. Kaya po, kailangan namin na magpapayat na din. Namumoniface na si ate. Oo, bilog na bilog na. Ako rin. Grabe, parang Wala alam po. Wala alam po. sabi naman ni alaga, Keche, you're so cute. Ginawa pa ako. Pokemon. Ay, So cute daw. Ano ako itong batang. Iwan ko. Kaya ako tayo mo kung bakit sa babay my kayo. girlfriend na yun. Eh, my boyfriend. Lang. Sabi ko, bibigyan ng boyfriend. Ayun ako, ayaw ng nanay ko. Kaya na diba puro babae lang ang school ko. Di ba siya allowed? Hindi sa pagkakamahal siya dito sa school sa Ano na, kasi monitor din siya doon na ano eh. May guardian din siya doon. Siyempre, ano na nanay niya. Kasi,
Sa gabi, nag-video call sila. Pag may free time siya, habang nag-dinner sila, siya naman dun, pagbalik na tayo, nasa school. Gusto ka nila kumain. Yes po, nabusog niya. Yan. Ano lang na tayo? Okay lang. Ayan, kwentuhan mo lang po. Kasi ikaw din siya. Eh, ano man siya kung ano mo ikaw. Ikaw lang ang ano. Mag-ano tayo, maglalakad tayo mamaya. Punta tayo din sa may, ano, bilihan ng mga, lagi ko din sa pagpagpag mamaya ito. Kasi okay lang naman dito. Ano ilalagay mo dyan? Kasi may mga ano na ayaw na yun. May mga ibang hindi pwede. Ito, may bali pagkako. Kaya mo kaya kung magpapit ako ng Mexico kagaya kay Bossing. Hindi niya nagbayad na si Michelle. Ha? Nagbayad na. Hindi na naging yung tuwan ko. Saan nag-work siya? Ito kami, nagpacking kami ni Jane. Ay, bumili ako ng mangga. Pakita ko sa iyo yung mangga. Pakita lang. Mabigat pa rin ito. Wala ka naman. Sabi ko sa'yo, $13 na. Talaga? Ayaw naman iwan. Hindi kasi mahal sa ano kaya yan. Ayaw mo na yung Pepsi natin. Sa labas. Ito, bumili ako ng mangga. Pero anong pangalan itong mangga na to? Hindi mo nakita sa red. Kalimutan ko. Sabi ko, picturean ko kanina. Eh, nagbabadali ako na iwanan mo ako. Hindi mo lang lang naman. Matigas siya. Tignan natin. Di sa may parking shop kung mayroong mga t-shirt dyan. So tayo, at least meron to. Alam ko meron. Anong masarap na gagawin dito? Aside sa lagyan ng suka, kain. Wala ka naman kasi ano no. Blender? Hindi. Meron. Pag-uong sana. Sarap. May bagoong ako doon pero hindi yung alam mga. Yung bagoong talaga na bagoong na liquid. Masarap yun. Masarap yun. Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng suka. Sili. Sili? Matigas-tigas pa siya. Mamaya, i-search ko yung pangalan nito. Iba na namang klase na mangga. Kasi ako, lahat ng mga ibang klase ng mangga na nakikita ko, binibidyohan ko or binibidyo ko siya. Ito. Another heavy. Baka 1 kg. Kasi isang kilo siguro. 1 kilo. Sa kuko na sa ano? Kaya huwag kang mag-ano na kain kasi lumugo yung tiyan niya. Kasi mahal kumakain na rin yan. Laka na tayo. Nagtuhan muna tayo mga emojis. May kami ito kanina. Ano ko to? Ano ba ito? Salsa? Mango salsa. With mango salsa with Tsara. atsara. Mango at tsara. Ano ba? May atsara bang gumangga na ganito? Matigas ka o amin mo. Or sabi ko lahat kaya, sabi ko lang pang pagtulungan, makinamutig na po $13. Then, doon ko doon sa sales lady, this one is $13 or $49, sabi ko.
$13 ay oh, special offer. Ay, kukuha ako. Hindi mo nakita doon sa loob kanina. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Babayad din natin sa mga sa kasi. Tara. Tara na. Wala namin makonta ko. Tagal lang din dun. Bakit? Tama na signal sa akin. Tara. Ciao, Lala. Ay, hindi ko alam tayo. Ate, tapos. Ako tayo paglagan din. Nagtanong siya. Baka bukod siya uupo dito. Tang, tuto mo. Tanda ko. Thank you. Naman. Ako pa. So, ding. So, ăn của cô á. Xe của cô á. Đỡ chưa? Labas na po kami. Kumain kami dito sa my KFC. KFC. Saan tayo, ate? Saan tayo? Saan tayo doon sa bilhin mo? Kasi namin sa loob mo nilagay. Yan mo na, may bitbit ako yung mangga ko. Pasyal tayo dito, maglakad-lakad. Patingin natin, actually ka dito, oh. Mga laro, ano? Ang gaganda ng mga laruan, oh. Ang mahal naman. Mga master, mga set. Mamahal naman, grabe. Yun, $800. Yan lang. Mga laruan. Mga collection. Mga pwede kang maglaro ate pagka tayo mga pwede. Meron kang bibilin dyan? Then after dito tayo bili tayo ng ano. Labasan pala dito. Pwede kaya ako mag-ano nito? Bili kami ng... Ay, ate, mura lang yung coffee mate nila. $18, oh. Liit naman. Hindi napitpit lang yan. Hindi, maliit lang talaga siya. Oo. Bili ako ng carnation. Maggagata ako. Magagata ka. Kuha na ako dito para ano, para sa susunod sila Oo, dumating. may stock ka na. Yan na. Mura lang to ah. 12. Kaya gagamitin mo sa pang ano mo, negra. Hindi. May flour pa ako dito. Kuha na ako nito. Iles ko na lang sa pera nila. Yung pera ko muna gamitin ko. Hindi na. Kunin mo na yun.
ako na. Alam mo ba nung bumili ako ng ganito o ano, nag-ano siya, tumalsik yung oil niya muna. Ay, Dapat massage mo. Oo. Para madali kasi kakain na sila. Ay. Ito, bumili ako. Sabi ko siya yung disaster nun. Yung oil lang lumabas, hindi sumama yung yung peanut niya. Kaya sabi ko disaster. Sana inano mo muna. Shake mo. Mura ate ah. Bumili ka nga. Sa iba nga mahal yan. Mga 30 plus yan. Kaya nga, Sichuan pepper powder. Kuha nga ako, ano kay Amo. Nga lang yung mga ganun. Sa ano, mga 35 o 50 sa ano na. Ito mas parang mas mura ito oh. Oo. Di ba bumili ka na? Di mahilig ka mag-ano yan eh. Dalas mong ginagamit. Ay, ito lemongrass, meron na bumili lang ako para hindi na ako mag-ano. Yan. Paborito na amo ko to, Sichuan pepper powder. Oo. Yan. Basta yung tawag ko. Ikaw kasi. Parang kalang. Pang ano to, dati oh. Hindi naman ako mag-hotpot. Isa lang naman ako. Bibili ka ng unti-unti lang. Ako tanggalin. Kunin mo na lang ate. Ito, oh, ito. Baka kasi ano ako. Ganyan ka na lang. Mag-in-touch. Mag-hotpot ka kad mag-isa ka lang, yung unti-unti lang. Ay, ako, mag-hotpot ako sa mga buong bahay. Ayoko. Hindi na pa kaya naman. Hello po. Hello po, dito tayo. Ano pang Mga meatballs, hotpot. hotpot. Pati na to, pang hotpot. Ayan oh, mura lang din siya, $9. Ako, pili natin doon. Diyan ka na daw. Ay, kasi pala sila. 10, 3. Yung Ito, kasi ito kaya lang mahal. Hmm? Sa enchilada ate, oh. Ito lang talaga siya. Kaya lang, naku. Pag ano naman dyan, mga frozen food. nakita ko namin sa inyo yung ano, bilihan, mga bili namin. Hmm. Daktang yan ah. Oh, Nagaano ka niyan? gusto nga niya ang mga tudaktang. Gusto nga nila amot ko, kaya ang mahal naman. Ayaw kong bumili. Kasi ang ganyan lang. 20, ano eh, 20. Pag ano, mahal nga. Pag mga Chinese New Year, nagluluto ngayon kasama yung, ano yung pig, baga pig. Mahal kaya ba? Oo, tsaka may mushroom. Wala ka na, Milen? Magbabayad na. Nababayad na siya. Japan Home. Nandito kami sa Calan City.
Zemar. Oh, saan na tayo? Saan tayo pa? Ikaw. Market, gusto mo punta doon? Hello! Hello, it's Mood. Kumusta? O, maglakad tayo dito, ate. Ano ba gusto mo dito? Mamili? Eh, dito. Dito sa nabilhin mo, ate, o, pag umuwi ka. Tingin kami dito sa may, ano ano ba ito, ate? Japan Home Food. Japan Home. At sana, ate, oh, Induction. induction. Pag umuwi ka, para maghatpat kayo sa loob ng bahay niyo. Eh, yan mo, bibilin mo. Yan, pag-steaman naman yan. Ito okay lang naman mag-ano ka dito, ano ka. Ate, pag pumasok tayo, mag-ano tayo. Ate, oh, di kayo bumili ng ano mo? Tatlo, ano, oh. Susunod, bumili ka na. Tatlo, ano lang siya, oh, 99. Oo. Masarap ito, ate, oh. Yan, masarap itong Baileys na to. Oo. Pabili ka pag uwi, masarap to. For sure talaga. Yan, mga red wine po. Abang, natapos kami nagmukbang sa may KFC. Dito naglalakad kami. Ito, tatlo. Oo nga. Tatlo ganyan yung 12% off nga, oh. Kumuha ka na. Isak mo uli. Kuha ka na kasi 12% off daw last day. Pinukulit ko sa ate ko. Pagkatapos kami nag-KFC, pinagmukbang, dito na. Maglakad-lakad. ko na naman. Ito ate, sabi nila maganda, healthy daw ito. Yan, ano yan, yung rock sugar, di ba? Ate. Hindi mo na ako nag-iipon. Wala akong pambili. Joke. Hindi pa, wala akong ipapacking. Oh, $9. Oh. Hindi mo na ito. Ganito sana hinahanap ko kanina. Oh. Ayan, masarap yan. Paborito nga ni alaga ko to. Sabi ko para matikman ng mga bagets. Wala akong nakita. Wala doon sa ano, 360 kanina. Oh, hindi ko lang napansin. Tingin pa tayo sa mga ano. Eh, paano tayo dito? Kasi may ano, yung car. Ha? Wala nga dyan, oh. Wala silang chichirya. Yung nanganap ko walang chichirya. Ito mo tumingin dyan. Ang mahal naman na mga dyan. Paano tayo? Doon pa tayo sa park. Sige, dito tayo. Salamat ate ko. Ay, paano pala?
Anong kinain ko? Magkano? Ano nga? Oh, nilibre ako uling ni ate, oh. Saan? Nilibre ako ni ate ko. Ang kapal ko nung nagpalibre. Aray, mabigat tong bibit ko. Sabi ko sa'yo, nabigat siya. Yung bag ko, mayroon ding watermelon. Pagkain. Ang mga nasa lagay ng bag ko. Ang binili ko, mga spices na... ano, ate, doon sa gadget, tingin nga tayo ng USB. Saan? Ano? Para pag next na ano, tingin ako yung pagsaksakan ko lang yung mga ano ko, mga video. Kasi napupuno na kasi. Alam mo naman tayo. Oo, puno na kasi. Ang dami nakapending, hindi ko pa nga na-upload yung pizza chicken ko. Ito na lang tayo sa labas. Meron naman silang ganyan. Mahal naman. Pang-monitor na ate, oh. 249. Yan ang mga video pa rin mga ganda, eh. Sensor. Sprayer. Mga headset naman dito meron. Ate, di ka, ah. Oo, ate, oh. 3,000 lang siya. Tingnan mo yung 8 gig lang siya, oh. Pang 8 gigs naman kasi mababa lang. Mababa lang naman. iPad, oh, iPad Air. 139, 1.3. Ganda kasi yung ano. 1.3 lang siya, ate, oh. iPad Air. Wala, mababa lang kasi. Mababa lang yung mga ano nila dito. Maganda yung kahit 1 to 8 man lang siya, okay na yun. Oo. Yung printer, oh, maganda rin yung printer. Magkano yung printer nila? Ito. Printer naman siya sa ano eh, Sa cellphone? picture, oo. Pwede naman sa picture. Mura na, 1,000. Kuha ka nga yan, ate, pag mag-ano ka. Pink? Wala bang itim? Baka meron naman silang ibang kulay. Ito, oh, yung ano nyo, oh. Walkman. Ang mahal, grabe. 600 na. Maganda siya. Wi-Fi. Kanina nga nakalimutan ko yung ano ko, yung mask ko. Hmm. Ate, yung DSL your phone, oh. Para maganda yun, oh. Ano yan? Yan. Camera? Oo, pag ano ng phone mo para pang ano ba? Pag mag-picture ka, parang mas malapitan. Yun. Yung ano na, yung picture. Oo, yun. Pwede siya App Store, Google Play pa, oh. Pera nga lang wala. Meron yan. Kung nandito ka pa, pag may ano ko, mag-ano ko ng ate, ha. Yan, oh. Kung manalo tayo dun sa harapon na ano, pili tayo. Sige. Sa kabila meron din, ate. Tignan natin. Mga pagkain dito naman. Ay natin, wala na. Siyempre bababa. Pang lalaki lang naman. Baba na tayo dito. Baba na kami. Punta kami sa may park. Stay tuned lang po kayo dyan.
Yan si Ate Ruby. Ay, saan na tayo? O dito baka may bilihan ng mga chichirya. Ay, wala. Mga sauce ang mga dyan. Yan, sa labas, meron. Diyan yung 7-Eleven. Meron naman 7-Eleven kasi. Saan yung bilihan yung ano natin? Para puntahan natin yun. Chichirya na. Meron sa labas yun. Meron dito? Ay, may PNP dito ate, oh. Saan tayo bibili ng chichirya? Hindi ko alam din sa labas kung saan banda dyan. Ano labas tayo? Ito, Punta na. Labas kami. Punta kami ng park. Dali ang ate, kupok doon na tayo. Saan tayo bibili ng chichirya dito? Eh sa Japan Home, may chichirya kaya doon? Oo. Balik tayo, dito lang. Anong floor ba yun? Akyat tayo, then dun na. ay pumasok pala dito kanina. Oo. Tayo ng chichirya. Meron ka namang tubig dyan. Meron mo pa ba tubig? Oo. Balik kami sa... Taas. Taas ba tayo, ate? Parang dito na siya. Kaya taas tayo. Hindi pa babangkay. Dito na yung park. Oh. Ano? Yung Japan Home. Diba sa taas? Oo. Yun. Akyat tayo. Taas pa tayo. Bookbanks and then gala sa mall. Kung gusto mo naman gummy bear, ate. Ito mga chocolates. Mga gummy bear. Ito, akit tayo dito. Oh, yun oh, yun oh. Madalian lang to. Mga ano na lang to, 15 minutes. Ay ano lang, 1 hour lang to. Then i-close ko na rin. O gusto mo, magkaroon kayong bike doon, mag-bike na lang tayo. Baka naman may 100 na naman. Tumawa si ate, 100. Oo, for sure yan, 100 yan. Maghapon yan. Alam na maghapon na lakad ka ng magbike ng magbike. Yun ang mayroong chichirya yun oh. Ikaw na lang pumasok ate. Ano bang gusto dyan? Ako na lang magbayad. Ha? Mabigat. Go! Ano ba gusto mo dito? Umangat na tayo. Mabigat sabi ko ha. Balik kami dito sa may ano. Sa Japan Home. Tingnan ko ng picture ya.
Ano, how much this one? How much? Ang sabi. Thank you. Puro pagkain. Magmamarket pa ako. Wala po yung signal namin. Tumatawag sila sa amin ako. Nagtatampo ako. Bakit? Hmm? Tampo-tampo din pag may time. Kaya ganun lang. Tampo-tampo din pag may time. Eto, naglalakad kami. Pasensya na po. Ang gulo ko. Ha? Okay na? Holiday namin ngayon. Dito kami sa may mall. Tapos ang namin nag-ano doon sa may nagmukbang. Then after that, punta na kami dito. Naglakad-lakad dito sa may mall. Then punta na kami ngayon sa park. Kasama ko yung ate ko. Dito yung park. Ito kung gano'n yung panito ka. Punta kami ng park. Ah, dito tayo po tayo. Pero mamaya dito mainit na. Ay, ang... Yan. Ito yung park. Pinagpapansin na ason. Ay, ang... Tangata ng hospital na naman.
kami sa mga park po muna dito. Hello, it's Moon. Sa labas. Sis, Trin, Kenshian. Hindi ako matapos. Malapit na rin ako matapos. Okay na po. Thank you for watching. Natuloy. Dapat KFC po. Yan. It's Moon. Hello. Babalikan kita mamaya. Ate, pag umuwi ka, makauwi ka sa bahay nyo? Ano oras sila aalis? Saan ka? Naantok ako. Sa bahay ka na lang. Ha? Sa bahay ka na lang para makapagpagpagpag ka namin. Ito. Naantok talaga ako. Punta muna tayo ng market, ate, ha? Maglalakad tayo ng Lokpo. Hindi na, di ko na sumakay ng MTR kasi may nakita ko yung sign ng MTR kanina dyan. Ihatid mo pa? Oo. Parang malayo naman yun.
babay na po. Punta na kami ng market. Then, babay na po. Thank you po. Thank you. Balikan kita. It's mode. It's mode. Balikan kita. I will ask for you. Dalawin ko yung bahay mo at I clean. Si Ann, salamat. Balikan kita si Sam. Thank kita. Bye-bye. Thank you. God bless. Ingat.